Hello guys, nakita ko lang to siya guys. Ano kaya to, no? Parang butterfly to siya guys. So ano, yan siya. Diba? Ito na siya gumalaw guys. Kapitan na. Tingnan nyo guys, hindi tayo siya gumalaw. Malagay na bebe. Waffle, check me waffle. No, what's this? What this, baby lab? What's this lab? What this lab? Mom don't know. Mom don't know. Yan siya guys. So, andito siya sa door namin. Parang ano to siya guys, pa butterfly. Diba? So, comment down kung ano to siya. Diba? Thank you for watching.